ng BTS. Aga! Sino ba yun? Alas 7 pa lang. Hello? Auto kay Jimmy ng BTS. Bakit? Aga-aga, babe. Bakit? Ngayon labas ng BTS nyo? Nga pala, kalimutan ko. Sige, order ako. Mag-practice ka na kayo dyan. Huwag ka na magulo. Ang aga-aga, nanggugulo ka. Puta amnida. Sigurado ka pa may dagta kayo doon. Hello? Isa nga pong BTS meal. Ay, Jollibee ba to? Isa nga tteokbokki fried towel. Joke lang po. Ay, binabaan ako. Hello? Makdo? Ay. Order nga po isang BTS meal. Ngayon na po. Wala akong pakialam kung meron pa pong queue. Ngayon na po. Wala po akong pakialam sa nararamdaman nila. Mas boyfriend ko po si Jimin. Siya nga po nagsabi sa akin ngayon eh. Apa. Thank you. Ano po ba makukuha yung pinakamadagtang Cajun sauce yung babe kong si Jimin? Sige po, isang galon po ng kimchi. Okay. Binabaan din ako. Handa na ako. Andiyan lang. 보통도 안 되냐? 너 걔 좋아한다면서? BTS meal po. Excited na ako. BTS Jimin. Ito, yung tubig para sa mga uhaw. Tama ba? Okay, ito nga. Halika na, pasok ka na BTS Jimin. 너 걔 좋아한다면서? 나한테 대놓고 고백했던 거 기억 안 나? Ay, nasara ko. Pasok ka. Smooth like butter. Otoke. Otoke mga Philippine Army. Ako nga pala si Paulo Lahamnida at kasama ko ngayon sa aking babe, si Jimin BTS. Pasensya na kung medyo may sore eyes siya. Kakatitig niya sa mga uhaw na babae. So atin na simulan, diba? Tulad na aking pinangako sa inyo, mga putaham ni Dap, i-review natin itong boyfriend at unboxing ng BTS meal. So atin na simulan. Safe pa sila, diba? Safe tayo, Jimin. Magko-condom tayo. Hindi ko matanggal. Taragis. Ayan, lagay mo sa noo mo, Jimin. Para safe tayo. 너 걔 좋아한다면서? Papa. The BTS meal. Gusto ko, ano pa silbi nito kung di nyo lalagyan ng pagkain, no? Ito yung mga pangarap nyo nasa loob nito. Di na ako mapag-anti-frame to para makita ng mga anak ko. Yung pagkain sa akin ng kapitalismo ng McDonald's. Diba, para tayo nagme-makeup, BTS meal, the BTS meal. Talaga nakahiwalay siya. Kami nakalagay pa. You'll sidestep right left with this street. Sasayaw ba yun? Okay. Favorite kong kanta yun, yan ang pili. Ano to? Ano to? Deal. Ito na yung overpriced na McNuggets. Yes. Hindi yung BTS. Ito lang ang gusto ko lalagyan. Gusto ko lahat pang nilalagyan ng pagkain ko. Ito. Para lang yung binayaran ko sa'yo. Hayop ka. So, ilabas muna natin lahat. Siyempre, Coke. The BTS meal. Ito para sa mga uhaw na babae dyan. BTS, inom ako para sa inyo. Lasang pawis ng BTS. So, isa pang safe. Hindi to BTS, so pwede ko to sirain. Hindi to BTS na branding. Ano yung BTS? Ito yung fries. Babae may topak. Dito BTS, ayoko nyan. Ito lang gusto ko. Ito lang. BTS. Chicken McNuggets, 10 pieces. Ito yung sauce. Kala ko kubiertos. May BTS ba? Walang BTS. Punitin. Hindi ang BTS. Ayoko. Bakit for safety din pala. Yung ketchup. Ayoko ng ketchup. Nasa yung dagta na hiningi ko ng babe ko. Malabo ang mata. Ano to? Naglalagay isa na lang sigarilyo. Nako. McDo, magbago ka na.
Ay! Ayun! Nakita ko na! Ang sweet chili po. Parang ako nag-makeup po. Oo, lagyan mo ng generic background, pao. Generic background ng mga makeup tutorials. Mag-focus ka! Focus! Wag sa mukha ko. Kunin ko lang kay Jimin yung yung lumabas ang Cajun. Mas kilala, alam mo, iuhuli ko na to sweet chili kasi alam ko ito yung pagtitripan ko. Ito mo ng Cajun, ito daw yung kakaiba eh. So, diba, makeup tutorial! Simulan na natin buksan, diba? Ito ang Cajun na sweet chili. Cajun sweet chili. Smooth like butter. Buksan na natin. Parang hymen. Ano yan? Ay na, may sumabit pa, hindi ka na virgin. Tapang mo amoy. Parang mustard lang yun. Ay, gago ka, tatapon pa. Lakong tinidor, BTS Jimmy, subo mo sa akin to. Saw, suka, mahuli bakla. Kakancel ako nito. Masarap. Kapag di ko muna dinamihan, ang dami ko nilagay. Otoke. Para sa mayonnaise na nilagyan ng anghang eh. Hindi ko alam kung masabi siya, gutom lang ako. Hindi pa kasi ako kumakain ng hapunan. At kasi masarap pag MSG. Ang wala lang, alam ba smooth like butter eh, wala namang butter dito. Ni isa. Yung smooth nito yung gano'ng kabilis dadaan to sa kalamnan ko. Yoshi break. Nainggit ka? So ito, kain kang Cajun. Sarap. Sarap ba? Natitikman na ni BTS Jimin yung Cajun spice. Sarap. Sarap ba? Sarap ba yung dagta nyo? Oo naman. Okay, ito naman yung susunod. Pwede na siya. Mamaya natin bigyan ng score. Daanan ko muna isa. Okay, lagay muna natin yan dyan. Sunod naman ay yung sweet chili sauce. Sweet chili sauce. Ingredients: sugar corn, syrup, vinegar, water, tomato paste, modified cornstarch, pimiento, iodized salt, chili, natural flavor, spices. Gusto ko yung iron na natural flavor eh. Sa isang package na sauce. Para magmukha lang siya natural. And potassium sorbate and potassium benzoate. Preservatives. Nagagaguhan tayo. So, buksan na natin. BTS Jimin! Pulutin mo yan! Okay. Ay, mati ito ginagawa. Okay, ito na unboxing. ng sweet chili sauce. Barbecue sauce lang ulit. Alam niyo may itsura ng barbecue sauce, no? Di ko na-zoom in. Tanga ka ba? Hindi ko gets yung point. Di ba ang Cajun manghang? Tapos may sweet chili pa. So manghang ulit. Subukan mo ako, BTS Jimin! Saw, suka, mahuli, bakla. Walang masama sa magiging bakla. Ito talaga. Tulad ng sinabi ko, pareho lang siya. Wala siya pinagkaiba. Ay, nasa na yung sweet and chili ko sa bahay? So. Ganyan. Nalagay ako dito. Saw, suka, mahuli, bayot. Dito sa BTS Jungkook talaga oh. Sabi nyo, may kakaiba dito. Pareho lang eh. Walang diferensya. Ba't pareho lang? Pag bumikat ka, hindi mo malalaman ang diferensya nito. BTS Junel! Bakit wala naman, bakit gano'n? Bakit wala diferensya? Sabihin mo sa akin. Ang dami kong binayad. 270 to. Brand B, TS, Brand X. Ayan ha. Ayan ha. Dalawa yan ha. Dalawa. Side to side. Pareho lang talaga. BTS Jimin naman eh. BTS Jano Gibbs. Sabihin mo sa akin bakit pareho lang lasa nila. Ha? Ito yung gusto ko nilulo na kasama ni MSG. Sarap. Alam ko na, naisip ko na. Para maging smooth like butter, pagaluin natin yung Cajun tsaka itong sweet and chili. Itong ketchup, di na uso yan. Kadiri na yan. BTS sauce lang gusto ko. Yan! Ang tanong BTS! Parang mustard tsaka ketchup. Ano kumain nito?
Parang kumain ng Bicol Express. Tapos hindi naluto na maayos yung ano, yung gata. Ito yung makikita mo sa CR. Bibiri na ako, ito mo pala. Ayan, sarap oh. Yummy. Pakinggan nyo ah. Gagi, mas masarap pa to. Dapat pinaghalo nyo na lang pala. Pinaghati nyo pa. Gabo. BTS John Estrada. Kapag pinaghalo nyo na lang eh. Sarap. BTS Jimmy, sabi mo mahal mo ako eh. Bakit mo ako niloko ng ganito? Sabi mo mahal mo. Hindi ako minahal ng magulo ko. Ikaw na lang. BTS Jimmy. Mas mahal mo si BTS Jumanji kaysa sa akin. So ito natatapos sa ating BTS review meal ng McDo. Bigyan ko itong Cajun Spice ng itong Cajun ng butter out of 10 kasi ito lang talaga yung kakaiba. Merong mayonnaise na malapit sa butter. So ito yung pinakamalapit sa smooth like butter nila. Smooth like butter. Don't know any other. Smooth like butter. Smooth like butter. Ooh, any other. Ito ang literal na butter. Literal na butter. Tapos itong sweet chili, ito yung kahit saan nyo lang nabibili. Hindi wala extra sa pagkain ito. Sayang lang ako diyan. Parang binayaran mo na ito yung Cajun, yung nuggets tsaka yung fries. Tsaka syempre, si BTS Jimin. Huwag ka matulog, BTS Jimin. Ano ba yan? Ising. Bastos ka. Batas kita isama dito sa vlog. Smooth like butter. Smooth like butter. Don't know any other. Ayun na, nararamdaman ko rin yung butter, umaakit na uli. Tapos na natin ito bago masok ha. Masarap naman yung, kasi masarap yung nuggets, masarap yung fries. Pero ba din may gusto dyan? Yung sauce lang, di siya kasi intindi na in-expect ko. Ayan, kung fan ka, ayan, scan mo to. Sa'yo na yan. Samgyup, salamat sa inyong lahat. Paolo Hamnida at BTS. Bye-bye ka lang kay BTS Jimin. Bye-bye kay BTS Jimin. Kung gustuhan nyo, gusto pa mag-review pa tayo mga ibang pagkaya, huwag nyo tayo like, share sa mga otoken nyong friends, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo Hamnida ng mamala. Yun yung matanggal. Taray ko. Kakalbo pa ako kay BTS Jungkook. Tama yung mga buhok-buhok oh. Takting.